Eme? Eme? Yun o? Yun. Daming tao, gising pa ba tayo? Gusto pa, isa pang malakas, gising pa ba tayo? Sinong gutom dyan, o? Sinong gutom dyan? Mamangguan sa ba? Okay. Ano, ready na ba? Ready na? Ready na? Track to rewind. Check. Yo, check out. Yeah. Check. Yeah. URP. Daddy Show, bring up the go. PSF, URP. K-Ma Records. Yeah. Here we Kiko go. Man. Yeah, Kiko Man Productions. Yo, Ops, binitin. Patikim pa lang yun eh. Patikim lang yun. Patikim pa lang yun. Ang init. Kaya dapat talasan yung mga bandig. Diba? Hindi ba painilin natin yung buhay nyo? Iinit kayo. Pagkataas nito. Handa na ba kayo? Handa na? Handa na ba kayo? You know. Check. Okay. Okay, game na. Mga Pelesiano ba lahat kayo? JCFC? Okay. Ako, JCFC ako. Yeah, you know they're from here. First batch. Yeah, high school. Okay. DJ. Salamat sa ulo.
man. Lumatambok ka, ewan, sipupan. Lumatambok ka, ewan, karisanan. Lumatambok ka, ewan, ikulipan. Lumatambok ka, ewan, karisanan. Ikulume, baka na, ewan, kinakuha na, ewan, Gusto mo marinig dito yung kaluguran na ka? The certified,